What's up guys, Don is here. Welcome to my channel. So now gagawa ako ng drill powered disc sander. Gagamitin ko lang yung mga dati kong materials. Kung nanonood kayo dati ng mga video ko, nakita nyo gumagamit na ako ng disc sander from my 2-in-1 drill press. Gagawa na lang ako ng bago kasi as you all know na meron akong ginawang bagong drill press. Then yung disc sander ko, yung dati ko rin na drill press na 2-in-1, kaso lang mas maganda kasi kung meron kang dedicated na tools para dun, dahil pag ginagamit ko yun, yung setup time, minsan natatagalan ako dahil from this sander tapos pupunta na naman sa drill press, another setup. So kaya naisip ko na gumawa na lang na dedicated na disc sander para sa aking mga project. So ito yung unang-una kong disc na ginawa. Kaso ang naging problema, yung shaft na ginamit ko hindi siya straight, kaya pag ginagamit ko siya ang lakas mag-wiggle, yung vibration niya malakas, kaya nagpalit ako nito, mas maliit. Ito straight yung shaft niya, kaya hindi siya nag-wiggle at walang vibration. Then ang ginawa ko ngayon, pinalitan ko na lang siya ng mas straight na threaded rod, yung pinaka shaft niya. Ngayon ang pinalitan ko siya, naging problema, nawala siya sa center, ng circle, kaya kailangan i-trim ko itong side para maging center siya. Ito ang pinakagagamitin kong pivot point. Tapos gagawa na lang ako ng paraan para mai-circle ko siya ulit, ma-center ko yung pivot niya. So I took some time para mag-setup ng jig na ganito. Ginamit ko tong shaft para ito yung pinaka pivot point. Then I attach the palm router sa dulo. Ngayon babawasan ko siya ng paunti-unti. So now eto ngayon na i-center na natin yung shaft niya by using the circle jig. Ngayon nabawasan siya from 9 inches down to 8 3/4 inches. Ngayon gagawa naman tayo ng base para i-attach yung ating drill. So most of the materials that I'll be using here is just reclaimed plywood. And the way I'm going to attach this to the base is with pocket hole joinery, kaya bubutasan ko muna siya bago siya i-set. So ito na yung magiging pinaka base ko. Yung bago ko siya i-attach dyan, assembling ko muna to, pero ititrim ko pa to eh.
going to attach the drill here is with this, yung handle niya sa hammer drill. Meron na akong minark dito para butasan at dito ko siya isusuksok. And then gumawa ako ng back support, i-attach na natin. Then nung ginawa ko yung support na to, I make sure na parallel sa 90 degree dito sa base. So meron naman akong dating bearing housing. As you can see, nilagyan ko siya ng plug dahil mas malaki yung ginamit kong bearing nung una. Pero ngayon, I will be using a smaller bearing. And syempre gagawa ako ng bagong butas. I mark a line here as center as possible. Then I'm going to make a mark using this small drill bit. So bali, ito nagbutasan ko na. Ito yung bearing niya tsaka sa likod. Ginawaran ko rin siya ng flange. Okay, tapos itong screw, tinanggal ko lang yung thread sa loob, tapos nagtap ako, binutasan ko, nagtap ako para ito na yung pinakalock niya. Then pagka nalock ko na yan, ito, naggawa na rin ako ng mga pocket hole para ma-assemble ko na rin. Bago ko siya assemblein, i-attach ko muna siya para naka-line up siya. Na-assemble na natin siya. Tignan natin kung may vibration ba ito. Wala. So nakita natin malakas pa yung vibration niya. Ngayon, ipa-fine tune lang natin to using our chisel. So now, subukan ulit natin. Meron pa rin siyang vibration, no? Na nabawasan pero konti lang nabawas. Na-fine tune na natin to, tapos na-plug na rin natin yung hub.
I think yung problema nito yung balance ng weight. Kasi medyo mabigas yung disc. Ngayon check natin kung balance yung ikot niya. Parang sa gulong ng sasakyan, kailangan balance rin yung ikot nun para hindi na biluwigin. So may ginawa akong aparatus dito. Nilagyan ko lang siya ng bearing sa magkabilan para malaman kung saan yung mabigat na part. Ngayon pag pinapaikot ko siya, ang bagsak niya dito sa ginawa kong mark. So it means na mabigat yung part niya rito. So magtatanggalan tayo ng material sa likod hanggang sa maging even na yung ikot niya. So I've installed it again. It took a lot of materials. Hopefully it works. So meron pa rin siyang konting vibration pero definitely there's a big difference. Hindi na siya ganun na gumagalaw katulad nung una. And now I'm going to make a hole for the dust collection. So now I'm done with the assembly. Nalagay na rin natin yung pinaka-table niya. Siyempre, always make sure na yung table square sa this. So it's time to try it out. So now I'm done with another shop project. It's not that pretty, but definitely an additional working tool in the shop.